Robina na! Panor! Nay. Panor! Panor! Ano nangyari sa kanya? Ngayon, tatay ho, bumukay yung tahe. Panor! Sir, hanggang dito na lang po kayo. Kami lang po ang bahala. Nay, relax lang po. Okay po ang tatay. Eh, ang bahay naman ho natin, sa awa ko ng Diyos. Hindi naman ho nasunog ng gusto. May mga natira pa naman po tayong gamit. Kailangan panagutan ng Jerry na yun yung mga ginawa niya. Sumusobra na siya! Nay, relax lang kayo. Ano ang tatay mo? Hindi, okay lang po ang tatay. Relax lang po. Oh, alam mo, tamang-tama, tapos na yung feeding program namin. Actually, nandito sana ako para sundin sana si Jelly. Alam mo ba kung nasan siya? Alam mo kasi, she left early. Tumakas sa kasalanang ginawa niya. Bakit ano nangyari? Tell me honestly, do you like her? I'm sorry, Rachel, pero... Okay. Rachel! Rachel! Good evening, ma'am. Yaya, si mama at si daddy. Andiyan po sila, ma'am. Opo. Jelly! Ma! Daddy! Andiyan po pala kayo. Hello po. May hindi kasi nasabi sa amin, ha? Oo nga. Ano tong binalita sa amin ng kaklase mo si Rachel na nagkasunog daw kanina nang dahil sa'yo? Hindi ko naman po sinasadya eh. Nagluto lang po ako sa bahay nila Robin at lumabas. Nalaman ko nga lang pong may sunog na nung hinahanap ko yung driver eh. Tsaka, wala naman po silang ebidensya. Anak, anong ibig mo sabihin? Porque walang ebidensya, kakalimutan mo na lang? Hindi mo man lang ba alamin kung may mga napahamak sa sunog? Kapag inalam ko pa po yun, Dad, lalo akong madidiin na ako nga yung sanhi ng sunog. Pagchichismisan lang nila ako. Anak, mali naman yan. Kung talagang inosente ka, wala kang dapat ikatakot. At saka nasa likod mo naman kami para tulungan ka. In case na totoo nga yung sinasabi mo. Ma, ayoko na kayong maabala pa. Sigurado ko, sisiraan lang tayo ng mga tao. Dagdag problema lang yun. Palagpasin na lang po natin to, please. Ayokong mapahamak pa tayo dahil doon. Hindi kami sangay sa gusto mo, Jelly. Ayusin na lang natin ito ulit bukas. Hindi pwedeng lumaki ang issue na to. Pipigilan ko to by hook or by crook. Ano kayang gagawin ko? Sige po, Daddy. Pag-iisipan ko rin po. Jenny, mag-usap tayo! Eh, sir, sorry po. Hindi po kayo pwede dito. Sige, Yaya. Ako nang bahala dyan. Ikaw na naman. Ano na naman yun? Hindi ka pa rin ba nakaka-move on sa kasalanan ko sa'yo? Paano kung makaka-move on hindi pa nga kita napapatawad? Tapos ngayon, gumawa ka na naman sa akin ng bagong kasalanan. Excuse me. Excuse me? Eh kaya nga nagkasunog sa bahay namin dahil nagluto ka doon. Tapos pati yung tatay ko nasa ospital ngayon dahil bumuka yung tahi niya sa operasyon. Paano ka naman nakakasigurado na ako nga yung sanhi ng sunog niyo? Eh, wala ka namang ebidensya. Nakunan ka sa CCTV ng barangay namin. Sorry na. Hindi ko naman sinasadya eh. Aksidente lang yung nangyari, Robin. Sorry na. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo. Kailangan mo managot sa ginawa mo. Magkano ba? Sige, sabihin mo sa akin para maareglo na yan. Uutang na lang ako sa Daddy Juan ko. Robin, pagod na ako. Kailangan ko na mag-beauty rest. Ano? Magkano? Anong akala mo? Makukuha mo lahat sa pera.
Ano, kahit hostisya, kaya mo na rin bayaran? Pwede ba, Robin? Ka na nga magpaka-plastic dyan. Schoolmate kita kaya alam kong mahirap ka lang. Di ba nga pa-extra-extra ka lang sa trabaho? Waiter, janitor, para may maitulong ka sa pamilya mo. At yung mga ganyang kalasing tao, alam ko, sabik sa mabilis ang pera eh. Kaya ito, bibigyan na nga kita agad eh. Ano ba problema mo doon? Sayang ka. Pala ko pa naman mababago pa yung ugali mo. Hindi kita mapapatawad. Ipapakulong kita.